Hi guys! So ngayon magbabayad tayo sa Glo natin ng yung minimum na ay yung remaining balance natin, no? Nakapagbayad na ako ng 200 nung una, 205 nung nakaraan. Dapat pwede mo naman hati-hati yung bayad sa Glo natin. So open muna natin yung Glo natin sa Gcash. So click lang natin yung Glo. May balance tayo dito 60. Ito yung babayaran natin ngayon. Yung due date naman ay is March 9 pa. March 9, ngayon ay March 7. Dapat magbabayaran natin yan ang buo kapag due date na, yung March 9. Yan. Ito naman yung due date. Dapat makapagbayad tayo sa March 9, April 9, May 9, June 9, at saka July 9. 265 yung babayaran natin monthly. Kasi 1K yung inutang natin sa Gloan. Tapos kapag gusto mo na magbayad, i-click mo lang yung pay doon. So, i-click natin yung history natin sa yung latest transaction, reflect in real time. So, nagbayad tayo noong April, January, February, March 4 ng 205. So ngayon, babayaran pa yung 60. Yung balance natin, remaining balance na lang natin is 60 kasi ang lahat ng babayaran natin ay 265. Yan. Yung breakdown of charges. So 60 na lang yung amount na babayaran natin ngayon. Yung kabuuan ng loan natin is 1,322. Kapag magbayad tayo, ito lang yung gawin natin. Yung enter amount, i-click lang natin yun. Tapos, next. Click natin yung next. Kung gusto niyo mo namang mag-advance ng bayad, pwede mo gawin yun. Kapag next, kapag na-type mo na yung gustong babayaran, so 60 lang yung babayaran natin ngayon. So, i-click ko yung next. So, may remaining balance ako is 1,122 Gloan. Tapos, pay 60 pesos. I-click lang natin yung pay 60 pesos. Yan. Successfully paid for Gloan. So, nakapagbayad na tayo ng 265 ngayong month. Ngayong month na to. Wala na tayong babayaran. Ay, mayroon pa tayong 4 na babayaran na buwan. So, next month, March, July. So, July 9 na naman yung babayaran natin. So, 65 yung balance natin sa Gcash. Ngayon ay naging 5 na lang. 5.30. Balik tayo ulit sa Gloan. Ayan. Ang makikita natin dito ay magiging 0 na to. Yung Gloan natin. Yung due date natin is 9. So, magiging 0 na yung balance natin. So, refresh lang natin kasi yan. I-refresh lang natin yan. Yan. So, nagbayad na tayo ng 60 pesos. So, 0 balance na yung balance natin ngayong monthly, yung March 9. Okay, ganun lang kasi magbayad ng Gloan, guys.